Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ginang Rizalin S. Magadya. Lubos na nagpapasalamat sa I Volunteer for Filipino Children IVFC na kung saan ang aming mentor ay si Sir Edward Agdepa. Ako nga po pala ay taga La Paz, Tarlac. At Sir Edward, maraming salamat po sa inyong pagtatyagang pagtuturo sa aming mga anak. Ang sabi nyo nga sa aking anak na walang hihinto hanggat walang ginto. Kaya sir, ito na nga po ang first Vedic Mathematics Olympiad na kung saan may 11 countries ang nag-compete at napabilang po si Lindsay na makakuha ng gold award nang dahil po sa inyo yan sir. Kaya maraming salamat po. Join na po kayo sa IVFC Pre-Math Online Tutorial ni Sir Edward Agdepa. Malaking bagay po ito, lalong-lalo na po ngayon, panahon ng pandemic. Meron na po kaming mahigit 1 taon. Patuloy po kaming nag-aaral, ang aming mga anak, nanonood sa kanyang YouTube channel, Edward Agdepa po. I-follow nyo lang po yun. Magandang exercises po ng mga bata, lalong-lalo na yung sa mga gustong makipag-compete sa mga international. Kaya Sir Edward, malaking bagay po ang advocacy ninyo sa IVFC. Maraming salamat po at naway marami pa po kayong matulungan ng mga bata at maturuan. Maraming salamat po. Stay safe always po and we love you. God bless po Sir Edward. Thank you, Sir Edward, for your dedication, patience, and time for mentoring Elijah and all the IVFC kids. It means so much to us parents. We are very lucky to be part of your IVFC family. Your advocacy to help children to be their best in solving math problems is very helpful. Thank you very much. And nagpapasalamat po kami na nag-join po kami dito sa IVFC. Malaking tulong po sa amin ang advocacy po ni Sir Edward Agdepa, lalo na po dito sa anak ko, si Phoebe, na grade 1 pa lang po siya, pero ang dami na po niyang alam na technique na hindi ko kayang ituro sa kanya, lalo na yung mental math. Kaya, ina-encourage ko siya everyday na umattend po sa class ni Sir Edu. Sir Edu, thank you po na binuo ninyo ang IVFC. Malaking tulong po sa mga bata ito, pati sa mga parents na hindi po kayang magbayad ng tutorial fee. Ipagpatuloy niyo po ang pagtulong niyo po sa kanila. Sa mga magulang na interesadong mag-join sa Batch 4 ng Grade 1 and Early Learners, magpag-ugnayan lang po kayo sa mga admins upang malaman kung ano ang mga requirements. Huwag mag-aksaya ng panahon. See you there!